Good day, mag-unboxing tayo ngayon ng Opolar laptop cooler. So, ayan. So, ayan. Manual. So, USB cable. So, different kind of shroud. Ayan. So, depende sa laki ng laptop nyo. Ayan. Ayan. At yan. Ito, mounting pad. So, dalawang klase siya para hindi gumalaw kapag nilagay. May 3M adhesive siya yung isa suction cup. Ayan. Suction cup siya. So, ayan, meron rin siyang pat yan. So, at lahat, ayan, Opolar. So, ito yung manual niya. Ayan, fixed plate, saka adhesive mount. So, ito yung mga structure diagram niya. So, ito yung USB cable. So, test natin. Ready na. I-test natin ngayon yung Opolar. So, hindi dito yung air vent niya. So, ito yung clamping ano. Ito yung ano niya, power niya. So, simple lang naman to. Ano lang siya, cooler. So, saksak natin. So, ayan ang kanyang interface. So, may plastic pa siya. Tanggalin natin. Okay. Ayan. So, digital siya. Yung 80 stands for automatic. Yung letter C, Celsius. Ang pagkabasa ko dito, meron siyang letter F, Fahrenheit. So, ito yung adjustment ng ano niya. Yung tunog niya, maririnig niya. So, ayan. Yung lakas niya. So, ayan. May manual siya, saka may automatic. So, naka-manual siya. Ayan. So, ito yung sa mounting ano niya. So, ito rin yung off niya. On and off. Ayan. So, lagay muna natin kung ano yung pipit siya. Dito. So, ayan. Depende sa gamit. So, ito. Masyadong malaki. Ito naman. Masyadong maliit. So, siguro ito na yung kasya. So, ito sakto lang. So, nakabit natin. So, ito yung kabitan ng ano niya. So, for the meantime, ito munang suction pad. So, mayroon siyang dito pinaka sliding guide. So, maglalak siya. Ayan, lock na yan. Hindi naman natatanggal. So, ayan siya. Ito yung clamp niya para hindi gumalaw. So, itatapat lang natin yan. So, okay na. Pwede na natin i-on. So, meron siyang automatic sequence. So, kapag raw prines mo ng yan, manual. Yan.
So, alam ko, pag long press ng letter M is, scale is, mag-change siya sa Fahrenheit. So, test natin. So, nag-go-off siya. Nag-go-off siya. Long press. The default temperature scale is Fahrenheit. You can change it to Celsius by pressing M for 5 seconds. So mukhang yun. Change na siya. So, kailangan pala gentle lang. Ayan siya. So, mas sanay ako sa Celsius. So, babalik ko siya sa Celsius. Yan. Ito niya. So, lang naman yung ano niya. Ito yung kung gusto niyo na steady na siya. So, ito yung kung fresh niya. If you like this video, click like and subscribe. Thanks.